So guys, ayan na yung bike. Makakatulog na siya ngayon. Ilang gabi na siya guys na hindi nakakatulog kasi nga search ng bike, hanap ng bike. Tapos ang mga nakikita niya naman sobrang mahal. Hindi pa ma-aprobahan. Kaya naging sobrang bait niyan. Nagmamasahe yan, guys. Lahat ng gusto, sunod dyan. Tapos ngayon, nakabili na siya ng bike. Wala na. Kanya-kanya na uli. Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Karen. So ngayon guys, hinihintay natin dumating yung bike na in-order ni Arvin kasi yung bike niya dati, binenta niya ulit. So, hindi mapakali sa bike, kaya yung binenta niya ulit. Tapos ngayon, meron na naman siyang bike na dadating. So, hihintayin natin dumating. So, bali siya, ilang gabi na siyang hindi natutulog sa maayos kasi search siya ng search, tapos hanap siya ng hanap ng bike niya. So, ayun, ngayon, naka-order na siya. And then, ngayon, i-deliver na dito. So, hintay na natin na dumating. So, ayan na siya guys. Naghihintay na siya. Hindi mapakali. Kanina pa. So, ayan na guys. Dumating na yung bike. So, ayan. Yung sakay ng kotseng puti guys. So, ayan. Ibinababa na. So, ayan. Ayan na guys. So, ayan na siya guys. Bit-bit na. Yeah, there is. The same bank account. Okay. Yeah. You can try. I'll show you. Be careful. Okay. I got a multi-control, so I don't have place. Okay. Thank you. Thank you very much. Few inches later. Size 50. Sakto na sa akin to. Dati size 46. Galing. Pwede na ulit. Ang ganda nitong ano niyo, tawag dito yung chain stay. Siya Siya ba gumagamit yan? siya. Bukan niya. Kaya siguro. Wala pa. Galing ko yan, galing ang ganda. Sabi niya, Makakatulog na yan. sabi niya mag-move daw siya sa condo, wala siyang paglalagyan. Ay kuya, ano din pala yan kuya? R7000 din pala yung gram yan. Ayan na yung design niya. Oo. Galing. Masaya ka na, Bin? Yeah. Gano'ng kasaya? Gano'ng kasaya, Bin? Yeah. Still. Mga ilang buwan na to, Bin? Mga ilang buwan to, Bin? Mga ilang buwan? 6 months. Nakailang buwan yung isa mo? 6. Wala ako. So, ayan. Maganda naman siya, guys. So, ayan yung bike. Eto na, dumating na yung bike na in-order ni Arvin. So, bali guys, etong bike na to is pangatlo na niyang nagiging bike. So, yung una is yung surprise natin, and then, gusto daw mag-upgrade, parang isang buwan lang yon, and then, nakabili ulit siya, Twitter. And then, after 6 months, gusto na naman daw mag-upgrade, guys. So, at eto na nga yung pangatlong bike, so, dumating na. So, bali, etong bike na to, guys, is Optima Tesla, yung name na, yung brand ng bike na to. So, yung pangalawa niya kasi is Twitter. Shimano Sora lang. So, eto, Shimano 105 na, guys. So, eto, brake. So, eto. Eto sa gulong sa likod. Eto naman sa harap. So, eto, lahat niya, guys. Eto, itong crankset guys, Shimano 105 na din siya. And then, so eto guys, Shimano 105 na din ito guys. So yung group set niya guys, eto, ayan, eto, lahat guys is Shimano 105. And then guys, so eto namang upuan niya guys is San Marco.
unlike dun sa sa iba niyang bike, matigas yung upuan niya. Ito malambot guys. So, hindi masakit sa puwet. And then, etong frame niya guys is aluminum. So, and then, etong fork naman niya is carbon. So, compare mo dun sa dati ng mga nagiging bike, mas magaan to. Kasi guys, ito ay tumitimbang lang na 8.8 kilos. So, yung before kasi is nasa 9 kilos, something like that. So, bali guys, etong size nito is 50. 50. Kasi medyo matangkad siya, kaya kailangan medyo mataas din yung bike niya. So, bali guys, yung gulong niya guys is, yung brand niya is Michelin Lithium 0.3. So, ito ay, ang nipis ng gulong niya guys. So, ayan. So, road bike kasi siya. And then, etong pedal niya guys is yung tatak niya is Welgo. So, ayan. Meron na din siyang reflector pag nasa madilim ka nagbabike. And then guys, so itong handlebar niya, itong stem, and then seat post. So, ang brand naman niya is 3T guys. So, 3T. So, guys, ayun lang. So, kahit ako kaya ko siyang buhatin, magaan lang siya. And then, guys, proceed naman tayo sa accessories. At ito, guys, umorder din siya ng cyclometer. Oh. So, ayan, para kung gusto mong malaman kung gano'n na ba kalayo yung natakbo mo at gano'n ba kabilis yung takbo mo. So, ayan, mache-check mo yan dyan. Oh. And then, guys, bumili din siya ng saddle bag. So, ito lang yung mga laman niya. Ayan. Ang liit ng bag, guys, pero ang dami, medyo malaki at marami rin laman. Oh. Ito, pang tapal dun sa tire kapag nabutas. So, ito yung tire, and then ito yung mga pang kuha ng tire. So, ayan, ito yung laman niya. Malaki din siya, guys. And then, etong ilaw sa likod. Ayan, yung ilaw niya sa likod. Marami siyang klase. Ayan, pwede mong steady. So, ayan, medyo light. So, ayan, may nag-blink. So, ayan. May switch lang siya dito, guys. Ayan. So, ayan. And then, dito naman sa unahan, guys, syempre, dapat may ilaw din siya. So, ayan, kailangan may ilaw din siya sa harap. So, ayan, guys. Maliit lang yung ilaw niya, pero ang lakas. Ayan, pwedeng mahina. Ayan, may nagbi-blink. So, ayan. So, ayan yung ilaw niya sa harapan and sa likod. And then, guys, ito, syempre, kapag malayo-layo, kailangan may baong tubig. So, ayan. Ayan yung lagayan ng tubig niya. And then, ito naman is bomba. In case na maplatan or lumambot yung gulong niya. So, ayan. Ito yung bomba niya. Maliit lang siya, guys. And then, guys, syempre, kapag nagbabike siya, kailangan safe pa din. So, eto, bumili din siya ng helmet na yung brand niya is Rock Brothers. So, ayan. So, maganda siya sa loob, guys. So, ayan. Ayan yung loob niya. Safe din. Ayan. And then, etong helmet na to, guys, is 3-in-1. So, ayan. Pwede mo na siyang suotin ng kahit ganyan lang siya. And then, guys, ayan. Kung gusto mo kinabukasan, iba naman yung itsura. So, ilagay mo lang ito. So, next, guys, is yung pangatlo. Ayan, iba naman yung itsura niya. Medyo matigas siya. So, ayan. Ilagay lang ulit natin siya dyan. So, ayan na, guys. Iba naman yung itsura ng helmet. No? So, safe siya, guys. So, ayan siya. So, ayan na siya, guys. So, comfortable siya kapag sinusuot, guys. Para lang malambot din siya sa loob kasi may mga foam-foam din siya. So, ay, ito na nga, guys. Ito na yung kabuuan ng bike check natin para sa pangatlong bike ni RV. So, dito na nagtatapos yung ating bike check. And then, sana nagustuhan nyo itong ating vlog for today. And kung may tanong kayo, comment down below. And don't forget to like, share, and also, don't forget to subscribe on my channel. So, see you in my next vlog, guys. Bye-bye!